Ayan po, makikita nyo po, ito po yung Google Drive ng administrator. Makikita nyo po na wala po siyang laman. Ito naman po yung Google Drive folder. Wala din po siyang laman, katulad po ng Google Drive ng administrator. Ito naman po tayo sa code. Bali, ito po yung code po na ginamit po namin para po gumana or magawa namin yung project namin. Yan, paliitin po natin tong mga to para po mamaya makikita natin kapag nag-take po siya ng pictures. Yan. Ito po. Iraran ko na po yung program namin. Ayan. Ayan po, makikita nyo may nakalagay, run final.python. Isi-switch ko na po yung fire alarm. Ayan po, gagalaw-galaw po ko para po sa pictures makita po yung pagkakaiba. Ayan, bali 20 pictures po yung tinake niya. Ayan po. Ayan po yung mga pictures. Ayan po. May nag-text po sa number po ng administrator. Ayan, pupuntahan po natin. Ayan. Send from your Twilio trial account. Warning, someone switched the alarm. Please check your Google Drive. Ayan po yung mga picture. 20 po na picture yan. Ayan po. Ayan. Punta po tayo dito sa Google Drive ng administrator. Ayan. Nakikita nyo naman po nag-a-upload po siya. Medyo mabagal lang po kasi bagal po yung internet namin. Ayan po, nakikita nyo. Ayan po. Nagsisync po siya. Ayan po, oh. Nakalagay po. Ayan. Ayan po. Hintayin lang po natin. Medyo mabagal po kasi yung internet. Pero nagsisync po siya. Medyo mabagal po yung internet pero nagsisync po. Hintayin lang po natin. 20 pictures po kasi yan. Yan po, konti na lang. Image 15 na po.
Yan po, tapos na po sa pag-upload ng mga pictures sa Google Drive. Nakita nyo naman po na gumagana po na una po is nag-capture po siya ng 20 na pictures. Na-store po siya sa Google Drive folder. Then, nag-sync po siya sa Google Drive ng administrator and may nag-text po sa number ng administrator.